Afternoon, everyone, and welcome to our post-match press conference. Congratulations to the NU Lady Bulldogs for winning over the Adamsons Lady Falcons in straight sets. We have Coach Norman Miguel, Aliza Solomon, and Sheena Toring. Coach, congratulations for your team's second straight win. Your thoughts about, and this is the first time to win in straight sets, so what can you say about your team's performance today? Siyempre, masaya kaming lahat. Nakakabawi-bawi na kahit papaano. Now that we won in three sets, first time dito sa first round. So hopefully, magtuloy-tuloy pa yung magandang kondisyon ng katawan ng mga players namin, pati yung mindset. Yun, masaya kami. Although marami pa rin mga lapses sa game na we have to really work hard for para pagdating sa mga next na kalaban namin. Yun. Okay, thank you to Aliza. You had 14 of 36 attacks, 2 blocks, and 1 service ace. So, ano man sabi mo na after 3 games, finally nakapanalo kayo ng straight sets? Very happy ako sa naging performance. Though, medyo nag-slow start kami. Personally, kanina, nung naglalaro ko nung first set, parang napansin ko na wala akong confidence sa sarili ko kanina. But then, nung tumagal naman, ayun, na-redeem ko din naman yung sarili ko. And happy ako sa performance namin. Yan po. And to Sheena, you had 3 points today. Wow. So, ano yung masaya mo kasi you missed the previous match to academics dahil syempre busy ka sa yes, ano mo sorry. Sa syempre, of course student at first, di ba? So what can you say na nakatulong ka for this victory? What can you say? I'm happy kasi yung goal ko talaga today is mag-contribute talaga sa team since last game kasi wala ako eh kasi nagpuyat kasi ako na, wala ako 2 hours ng tulog ko. Sinabi ko agad kay Coach Kim na Coach, parang hindi ko kaya maglaro kasi 2 hours na talaga laro ko. So, ang unang... Tulog. Hanggang ngayon, parang wala pa siya sa sarili. Ayan. Nagpapawi pa po siya. Tapos, gusto ko lang humawi ngayong game na maayos yung laro ko. Yun lang po. Alright, thank you. The floor is open for questions. Sheena, this is actually the first game mo back in sa Araneta since... Oh, yeah. Last year na kasi yun eh. So, sa akin, wala na yung nangyari. Naka-move on na ako. And of course, yung injury ko na yun, lesson ko na yun. Na kailangan kong condition talaga every game. And ngayon, against this team, gusto lang talaga namin mawaway. Kasi this past few games, pangit yung laro namin eh. Yun lang. For me po, nagsa-start talaga siya sa training kasi kung hindi 100% yung ibibigay mo sa training, same lang din yung mangyayari sa game. So, dapat talaga, pagdating sa training, kailangan 100% agad. Tapos, yung mindset mo, kailangan parang game-like na palagi para hindi ka magkukulang na sasabihin mo na dapat ganito, dapat ganyan. Yung wala kang pagsisisihan. Yan po. We always remind them na yun nga yung mind preparation hindi lang sa during the game, kahit sa training dapat when you wake up going to the practice, sinasabi namin dapat yung mind mo prepared kung ano man yung mangyayari sa training. And doon lang kami palagi doon sa bumabalik lang kami palagi doon sa goal namin for this season. Binabalikan lang din namin yun. Para at least ma-remind din kami, like kunyari kung sa training medyo hindi 100% yung binibigay, pag naalala nila yung objective, yung goal namin, mabilis naman nakaka-adjust kaagad dun sa ano. Aliza, ngayon sa lahat ng sets, maganda yung pagtapos nyo, dun kayo lumalayo. Yun yung naging problema ng past 2 games. Tingin nyo, ano lang nagbago nyo? Siguro yung patience namin sa isa't isa. 'Di ba? 'Yun yung napansin ko kanina na parang
kahit anong mangyari, nandiyan may ibang sasalo para sa iyo na okay lang yan, i-cheer, andiyan sila to cheer you up. And siguro sa skills naman, medyo na-improve namin. Medyo. Yung sa service, medyo ano na, parang nagkarga na kami. Unlike nung mga dalawang games, past two games na medyo lugaw yung serve namin. Yan po. Gina, ikaw, ano lang napansin mo? Especially last game, iba yung perspective mo since hindi ka lang naglaro. Ano lang napansin mo? Napansin ko lang, kasi sinabi kasi ni Coach Norman na if merong skills na wala ka, buhawi ka sa ibang department. Yung nangyari kanina, sabi niya, ikaw pala, it's LA. Na kanina nung first set, parang wala siya masyadong palo. So bumawa siya sa service. Parang ganun lang po. Dapat tulong-tulungan. Coach, last game, sabi niya, direct recovery yung priority yeah. ng Eddie. Aside from that, po, ano ba yung mga naging priority ng Eddie in order to get this straight set? Yun din. Sa tingin ko, yung drive talaga nila na ano, I think yung character saka yung pride. Yung nangyari sa amin na yung last two games namin, first game, we lost to UST. Second game, even though we won against Ateneo, but still it was a five-setter game. Parang walang kulang sa pride yung game na yun eh. So, sa tingin ko, yun yung pinanguhugutan nila ngayon. At this time, you have to show how any women's volleyball team really play. Yung normal na play nila na sobrang competitive. So, I think yun. Yun yung pinanggagalingan nun. Coach, nasabi niyo po bang, ayun nga, after ng battle, 5-6, tapos ngayon, nasabi niyo po bang slowly coming into form ngayon? Slowly, oo. Nakita namin na paangat. Mas okay na kami dun sa paangat, di ba, ilang games pa for the first round instead yung maaga kang nag-pick tapos bilang bababa ka. So yun, talagang iniingatan namin yun. Coach, you're playing UP next. UP, like Ateneo is a rebuilding team. Yeah. So, paano nyo gagawin ito para to avoid yung sense of complacency especially sa mga players na yun? The same kung paano ka mag-prepare para sa kalaban namin. We do scouting at yung buong team, nag-viewing kami nung game, nung sino yung mga kalaban namin. And then, kung ano yung mga lapses dun sa nangyari sa game, yun, nire-recover namin. Like, itong sa nangyari na ito, kasi talagang nagkarga na kami mag-serve. So, talagang may risk siya talaga for error. So, kailangan namin ma-maintain yung talagang dapat hindi mangyari yung mga ganun. To the players, same question against UP. UP is rebuilding, so yeah. Paano nyo pagandaan para to avoid what happened nung against Ateneo game na nag-five sets? To you, Sheena. For me, yung patience lang ng progress namin. Dapat consistent lang kami sa pagtrabaho namin sa training and hopefully ma-apply namin this next game. Same question. Happy to you. For Sheena and Rice, to follow up sa pinanggit mo kanina about yung academics, paano mo siya in-make sure na hindi nagiging distraction ng either yung game or yung academics or yung balancing act? To be honest, may part talaga na-distract talaga ako kasi sa tulog din eh, especially na research yon. Well, ngayon, since tapos na yon, defended na, so kailangan focus na sa mga this following games. Matutulog na lang. Matutulog na lang. Bawin ng tulog ko. Yan ang advice sa'yo, matulog kayo. Congratulations, Coach Norman, Eliza. Pero fresh pa rin siya kahit walang tulog, di ba? Sheena. Yeah. Oh, naman. Oh, fresh na fresh. Reminder, matulog kayo palagi. Yes. Good night, everyone. Thank you so much. Grabe ka rin ba sa good night? Good night.